Hello guys, this is Dads once again from the creator of Dad's infoTV. Today's video I'm going to discuss about home entertainment systems. It looks like and sounds like complicated, but if you follow my steps, it is very simple. Easy to connect, such as speakers and multiple players. Okay, let's start, shall we? Welcome po sa ating part 2 para po sa ating home entertainment system installations. So at this time, ikakabit na natin ang ating Xbox, PS2, at ang ating video okay player. So lahat na po yan, i-connect na po natin step by step. So guys, andito na po tayo sa likod ng ating mga home entertainment system. Ngayon po, ikakabit na natin ang mga ito. Umpisahan po natin sa Xbox. So ganito po pagkakabit. Ang HDMI out po ng Xbox ay ikakabit po natin siya sa HDMI in naman po sa ating amplifier dito po sa, kasi meron po akong limang input po. Meron po tayong DVD, media player, cable satellite, Blu-ray, and game. So since game siya, sa game po natin siya ikakabit. Ayan po. At saka huwag po natin kalimutan ang kanyang power source. So, ayan na. Tapos na po ang ating Xbox. Ngayon po, tutungo naman po tayo sa ating PS2 player. Ang ating PS2 player medyo tricky po ng konti, kaya nagmula po dito sa kanyang out ay kakaiba po ang kanyang connector. So, kung nakikita niyo po, ganyan po ang kanyang connector. Hindi po HDMI. So, walang problema po yan. Gagawa natin ng paraan. So, babalik na natin. At saka ito yung power source niya. Nakakabit na po yan. At saka ito naman po ang kanyang balik combination po kasi ito. Bali yung pinaka end ng kanyang combination is consists of RCA jack. Meron siyang red, white, and yellow. So, at this time naman po, dito natin siya ikakabit. Hindi po doon kasi hindi siya HDMI. So, dito tayo sa may portion na to na tinatawag na RCA jack. So, follow lang po natin ang color coding. Yellow is to yellow. White sa white po. At red sa red din po. Okay. So, siguro nagtataka kayo, paano po gagana niyan? Kasi mostly HDMI keyboard po ang ginagamit natin. At this connection po, andito po ang kanyang out. Meron kayong makikita dito na video out to monitor. So, kukuha tayo ng isang RCA jack. Dito po natin siya ikakabit sa monitor. Okay. At saka yung kabilang end naman po niya ay ikakabit natin sa TV RCA jack in. So, siguro po nagtataka kayo bakit kulay red ang ginamit ko. Hindi naman siya audio. Video naman siya. So, nagkataon kasi na ubusan po ako ng kulay yellow. So, red na lang po ginamit ko. So, pagkakatandaan nyo lang po, ang video out na to is dapat kulay yellow. At ikakabit nyo rin po dun sa TV RCA in na kulay yellow.
So, tapos na po ang ating PS2. Ngayon, ito naman po ang ating i-connect, ang ating video okay player. So, ang ating video okay player may dalawang option po din ang kanyang out. Meron siyang RCA jack or HDMI. So, we prefer HDMI cable kasi mas malinaw po ang HDMI cable pag yun po ang ating gagamitin. Ayan po. Pinakamit po natin. So, at this point, wala naman pong option dyan para sa video okay. So, kahit saan HDMI in ang gagamitin natin ay wala pong problema. Ang importante ma-set natin sa tamang settings kung alin dyan ang ating gagamitin. So, at this time, kakabit ko siya sa, let's say, Blu-ray. Kahit hindi naman siya Blu-ray. So, walang problema po yan. Bago tayo mag-testing guys, bago ko po makalimutan lahat, dapat natin ikabit yung ang cable papunta po sa ating TV. So, ito po yung HDMI out. Monitor, ibig sabihin, papunta po yan sa LCD. I-connect po natin dyan. Kayo na pong bahala kung saan ito papunta doon sa TV nyo. Kasi may option naman po doon na HDMI 1, 2, 3. Depende na po yan sa TV nyo. So, kayo na po ang mamimili. So, ano po? Susubukan na po natin. So guys, susubukan na po natin kung gumagana na po ang ating makinabit na mga player. So, using the remote of our surround receiver amplifier, i-switch on na po natin. So, ayun na po, na-switch on na po. Since ang ating video okay player ay nakakabit doon po sa Blu-ray, so we have to select the Blu-ray. Ayan po, select the Blu-ray. Ngayon po, titignan natin kung gumagana na ba ang ating video okay. So, ayan po, gumagana na po siya. Ibig sabihin, successful po tayo. Ngayon naman po, susubukan natin ang ating PS2 kung okay ang inyong mga connection. Okay po. So ngayon po titignan po natin kung saan nakakabit ang ating PS2. So PS2 nakakabit po siya sa media player. Okay. So using the remote, ililipat po natin siya sa media player. At pagkatandaan po natin, hindi siya HDMI. So, dapat yung nasa TV po, aayusin natin ang source of connection. Since hindi siya HDMI, RCA jack po siya, dapat ililipat natin ang ating source. Ayan po, kung makita nyo sa TV. Ililipat po natin siya sa audio video. Yan po dapat ang connection natin kasi hindi naman po siya HDMI. So ayan po, gumagana na po yung ang ating PS2. So, ibig sabihin po, okay po ang inyong connection. Nakuha nyo po ang tama mga steps na ginawa natin. Good luck po sa inyo. Sana naman po ay nasiyahan kayo sa ating short tutorial na ito. Ayan guys, our home entertainment tutorial part 2 is success. I hope you like it. Please support my channel by clicking the subscribe button. See you soon. Bye.